Welcome to another episode of K-Box TV. I am Kendall Esperas, your host. Uh, we have a guest. Sige. Our guest for today is no other than LSR, otherwise known as Lost Seamen Reunion. Yes! Okay, siya kung kapakyan, ha? Kayo no ngayon, Lost Seamen Reunion. Actually, ito nga panahon, pareho no nadto. Pabagsikay ko nanot karagsin ulit karan. Lost Seamen. Kay kuno kita nga mga tao, nagkakawara nga mga similya. So, nga nagtaratarampo. Amo, eventually Ang naging... karagsin ko, amoy na waray katawo. Natawag ihapon. Yun lang. Kwan, parental guidance sa lahat ko nahanan ka rin. Anyways, Risa ngayon makabentan vocals. Can you introduce nila themselves? Yeah. So, my name is Riza Macabenta. I'm the vocalist. Hi, Mot the drummer. Andy Grafil, gitara. Curlyok Solite, bass. Okay. So, kakano na forman LSR? Actually, an LSR was formed way back 1996. Wari pa yung anak ka. Kung palakad to, kinder pala. Ato nga panahon, mga fourth year high school, kami ni Simon, first year college. Original members? Original members are actually, kami nagtindog talaga kami ni Simon. Simon? Relesiva. Hi, Simon. Hi, Simon! Miss you. Kaya ito nga panahon ni Simon, agtitikang pala ito yung pag-bass. So, Marm Kamantay School. Mauya ito ninduro-duruan. Tapos, ato nga panahon kay nasa lingira nga, Alanis Morissette naman ko nakuan. Ato nga panahon, kay mato ko na nakon hair. Bakit diri halata? Diri kami magkanawang ni Alanis Morissette. Actually, takanawang ni Alicia Keys. Ito. Pero sumalihi ako na R&B, nangadi ako na alternative branch. But anyway, amatiya nga, nagigbanda ako ni Simon. At that time, nagkada kami drummer, nganin, ako ang gitarista. I was actually the guitarist of the band. Tapos sa namang vokalista, lalaki. Diri ngayon ikaw ang original singer? Diri akong singer, kay gitarista ako. Uy. Wala pa to namon nga, pero actually that was the beginning. So, dira ko. Yung babayo pala. Shit! Dire, amo to kadalikangan. Simon, ako. And then, anamon drummer ngayon, we realized that puros lang niya. Dire ngayon niya mara man actual drums. Sorry. Dire, joke la. And then, nagkada kami no sa nga drummer. He Kent Nemenzo. Ama to nam sunod nga drummer. He Kent, oo. And then, he Kent sumiring na kay papakantaon man ako. Actually, nagsuggest na magkanta ko, Kuya Jerby. I owe to him everything kaya nung nakanta ko. Okay. Kaya talaga, nagkunakon nga kanta ikaw. When actually, I don't sing. Hindi na ako ma'am kumanta. I used to. 10 rank 10 Herex nga na gitara siguro may day ada 2 nga rank nahangahang kami ni Simon pag gigitara ini acoustic. Actually, I used to be the guitarist. Guitar din. Acoustic. Ayan na ito. Kay may natandor. Actually, I was the guitarist of our band at the time. May vocalista na mong lalaki. Tigam niyo ha? Ansya nga gitarista LSR. Me. Ang base tamo na to. So, namin ko na guitarist ako nga drummer, Kent Nemenzo. And then, naka-glasses ito? Oo, amatiya. Tapos, sumiringi Kuya Jerby. Kanta daw ikaw. Kaya niya pa kasi rin nga kanta ikaw? Direk mo haram kay actually. Bagat all of a sudden, actually, direk ako nakanta kay I had that experience before when I was in elementary grade nga. Niyayak na ako nakboses bawat karabaw. Because, anak kong boses na to, bugos. For my age, my voice was low, deep kwan na ako. May nakagood. Kung ano takboses siya na, that was my voice when I was in elementary. Wala magbago. Medyo. Bugos ang duro. So, anak kong tendency to, I want to be the guitarist of the band. So, I was playing the guitar since I was in grade 3.
Hinanaw na yun ni Rex pa. Me. Ikaw, naunap. Yes. So I was playing the guitar before Kuya did. Maamin tiya. Namin tiya. Oh, I played the guitar before him. Pero hiya nag-focus ito me dire. Ikaw nagtutukan, Rex. Dear God. Kay in our family that time, mga musikero man good. In our mother's side, nanggigitara, nanganganta. So amon mga influences. And then pagkatapos na to, balik na kita. Ikant na no. So gipapakanta ko, try daw kita nga akot makanta. Kinanglan nato ng gitarista nga Okay. nga mapustinganin pulido. He can't ngan he dandi their neighbors. Housing. Housing. Amo naging kuha na dandi. Amo na. Tapos he can't na gitara. Hirang nga doon, Kent. Idiri, gitara. Na drums ngayon. Tapos yan na gitara. Amo na tong anabi si Simon. And then he can't kasi Cut. way back 1996. 1996 ito yan natabo. So, amo na ito nabugusan. Dili pa actually ito lost statement. Wari pa ito namon ngaran. Pero amo na, nakananidan di. Danahidandi. Wari pa. Diri nakadandi ang gitarista. Vocalista actually nakadahidante. I forgot ang apelido ni Dante. Barona. Kuan siya, classmate gihapon ni Simon kuan Hall Infant. Actually ako lang taga LNU. At ako lang taga Leyte Normal University, Rapors taga Hall Infant College. So ako lang na ibang school. Ako lang. Mag-classmate kami ni Kent Han Elementary. Tapos kami ni Simon, mag-classmate kami during han review namin for NSAT. National. So amo na iton. Nakadanay dandi. Actually duduhan na kami nga bokalista. Dante, ako. Bagat to. Oh, murag show band ba? Bagat show band pero bagsik nga version. Wala pa ko na kumakanto kayo. Days of the New, tapos Palit mga anong itutukar, Days of the New, tapos Paranoid ang kanan. Finish with my woman, was your churba, ano to? Black Sabbath. Ako ko lakad to, puros lakad to, back up la ko nga nakanta. Behind the kwan la ko kay. Diri ako suga dito ka. Diri ako suga dito ka confident na akong pagkanta. Actually, I owe it to him kano nagikinantagya pa ko. Kaya mo tiyan naabdo, kaya mo ito. Dire, kaya mo ito. So, di ko kaya mo dalag ito. Tinagan ako niyan mga higtaas nga kanta, praktise, kaya mo ito. Masulat tiya. Amon hiyagya paninungdan. Anton nga panahon liwatan, nagkada kami ng drummer, Kent na, tapos anang bayista, Simon na. Tapos siya ng gitarista, sana ang bukalista nga usa kasi lumakat, tera Iloilo. Nag-migrate tira Iloilo, kaya dito na Ramukoy. Dito na nag-college si Dante. So ako na nabili na vokalista. Amo ito, ngagin pushak ni Rahin Cantas, kang kanan si one of the pinakabagsik enduro ng babae nga vokalista. Nga, grunge nga ni. Sasi, skinhead. Nasi na. Diri ko kaya nga kanta. Kaya mo ko nito. Basta kay, amot pinakamakarit mapwersa. As in, harassment. Diri, kaya mo iton. Diri ko kaya mo iton. So, eventually, nakaya ko gyapitan ng mga songs. Na-stretch na akong butol. So, diri karagsingon because diri ka nakantahan elementary nga, diri mo kung kaya kumanta pag college mo. So, eventually, I was able to push my limits. Hiton nga, ano tak kaya maabot yan na. Diri to karagsingon nga, bakay habubutin busis. Diri mo kaya umabot tinataas. Okay, it is through practice, motivation, inspiration, and harassment from your bandmates. Ay ka man nagpa-practice basta nakanta. Practice lang namon. Kay habalay, kumanta ka nga nin, maringasa ka, masang timbog na, maringasa ka man. Siya, dito ko mga sinisig. Walay. Kay masang na, ay naringasa. Okay, so, first gig na mo na Velasar, tukar na mo na to, Losimen na kita, way back 1997. So, we made it a point, haros every year, nga matukar kamit VNG Fiesta.
Kaya di na kami nagkadan first Hino day. naghatagan name niyo? Lus, Simon. Oh, say. Amo lagi kay gusto niya bagsik kuno. Kaya tuga panahon talaga, ang mga ngaran, kulkog, bikog, t-shirt, may dagpalungag. Ato nga panahon namon, Subirax. Ang mga cute ato nga mga ngaran, mga Crescent Moon, Crescent Moon. Early Unseen, amod to. Glass Onion. Ang Glass Onion, amod tira mga cute ang ngaran. Glass Onion. Nakilala kita daan. Oo. Mga skunk cabbage. Amod tira, pero ang mga bagsikan ngaran, mga kulkog, bikog, Dread bukog. Waray pa to that time. Elementary So- pagod man lang katuliwat. Oh my God. Oh, 100 spot na bugos sa tiya 2000. So, atong... Oo, amatira mga Rain Eternal. Amatira mga cute names. Cute names. So, we wanted to belong to the cute names. So, we wanted the Seamen. Which is actually, during those times, seldom lang kami nagkakaadan gigs. Diba? Seldom, kayo na seldom. May tungod nga basos ko na ng ngaran. Aha. So, amo na lang LSR na lang, gina-abbreviate na lang. Yan na. Pero to kasi nga time, di kami talaga sila kami papatukar. So, ang natabo to feeling ko, amo pagtundag, pantidnog ni Dandihan Mozart Production. Amo to, kaya di kita yung papatukar. Sige niya, idan din na luwat ito. Ano yan na luwat, history nga nasasaplan. Waray. Kaya yan, bagan kamunduan yan. Sigunta, pinaka maihan na bandan. Doon ikaw, kamunduan. Actually, kami siguro hakon pakahibaro kami pinakamaihan na nga banda din yata kluban. Na 21 years na kami. Oh! Dami. 21 Kaya years. mas nauna pa kami kaysahan Campo Santo. Pero bulan la. Bulan lang. Sigunta hira June kami, February kami. Kami to. Pero hira naunan Rain Eternal, pero wala naman ang Rain Eternal. Oh, ayan na. As to date. Yeah, Yan. as yan ang Mga existing pang band. Kamot pinaka... Oh, Oo. pahakon lang pakasabot. Okay. Bisan pa ito showban nga daw or ano. 21 years. Bisan nakadto na ako ibang lugar. Pagbabalik ko nga ni bakasyon matukar na Matukar ko lagi. LSR marong kaya di ba? Oh, Kamalyans ko Mang kapad ko. na bakasyon ako. Pag-uli ko nga din, nadara ko nakmama. Oh, sakit pa kanto. Pray na, City bublag band, na. paray na. Bublag na yung city Oh, band Dads, kami. since ikaw yan at ikaw at guitarista to, ano, ano niyo pagkuha na niyo sound? Ano, how do you describe it sound ngayon ito? LSR? Kaya ako, anakon personal nga mga influences, mga grunge. Grunge good. Tapos may the little touch and metal, like mga Pantera, Oh, okay. metal, mga kuan. Tapos, na, Tapos sa amin ito, kupado pa nga ni kaya pa, no? mga Amo good. singkupado, pinanmatikod doon mga Dream Theater, Tool, mga siguro ito. Amo to that kuan, it kanta, kukuan na mo gana ba, kunhain makasulod nga maangay. Amo ito nga kuan, diro wari kami ito nga 4-4 kuan, 3-4 kuan, tawon bahala na. Bahala na. Amo to, salit lamon bago nga drummer, danay, Pero ano mo ngayon, ang pagtikang niyong paggitara, tapos pagsulod mo Siguro LSR, mga- may nakapito banda nga, anay. mga kuanan, high school. High school. Karami, mga high school. Mga kami ito mga high school. Waray pa. Sige la, panla. Patakas. Ito mga... Pero nagtika mo pag gitara siguro mga grade 6 or... Hindi na ka na nagtuon pag... or grade 5, grade 6. So, Oh. So, amo na ito, kan sekunta 1996, katapos, may din na kamo album at ito nga na nahimo. nahimon amon album year 2002 natapos. Tapos 2000. ginkuha kami taga Cebu nga indie nga kuan label kuan Wow. Tiki Sound. Tiki sound. Oo. Oh, any, Backyard Kung nga, studio ano yung band, anong mga bagat accomplishments na niyon, Tito Tika nga 1996? May mga Battle of the Bands, mga sagar ito. Actually, kaya nung naging LSR kami, it was actually Lost Seamen Reunion because nag-reunion na kami.
Nagkakawag rang akuan, nagkirikta. Okay. 1998, medyo nagkakalabuay na kami sa band kay may kanya-kanyang diri nagkakarasyahin batasan. The challenges. Oo. So, Simon, nagkadahin Battle of the Band sa St. Paul's. And then, mo na to bet. Mag-champion nga ni kita, amo niya siyakan. Mag-champion nga ni kita ito nga competition, bablik kita. Pero mag-second runner-up, or first runner-up, or second best, Very good. mga placer, bublag, totally bublag, waray na. So, sige, why not? Okay. Bagati ito nga Pustahay talaga, nga, grabe talaga. suntok sa buwan. Oo, iton. And then, umapi kami. Tapos may ragat na kabto. Oh, may sakit niya. Tapos, Against all odds. yes. Pero, you know what? Nananunumdum ako din nga, AMA, yung kakanina mo ni Huawei. We actually found a rubberized frog din nga building. Yun nga building. Oo. Rubber frog, hindi ba AMA dati niya? Oh. Dini, nakabiling kami, nakadihang flower, something nga pot. Nakabiling kami rubber nga frog. Ginkuwat namon. Ginkawat namon actually, ginkawat namon. Suksok namon na namon bag. Tapos amo naging lucky charm namon. Ay that time, pag-api namon competition, gimbutang ko atubangan hanamon anan stage. Gimbutang ko din aton may stage. Tapos, ang pag-competition na, yung kamang-kamang ko iya. And then, what happened was, kasi ato nga time kasi, namo na to trip nga, natukar kami, nagpakatail. Abagat agaw yung gimat style, pero dili kami maram nga agaw ang gimat nga niya, nga style. So, niya chinilas yung kakanhi. Very good. Tapos ako, oo, bangaw style ako na kanta ko, nakatila talaga ako. Trip ko talaga nakatila ako. Simon, Simon, na kuryente talaga mo, nag-stop kami to namon parayaw. Gap din. Ay, talagang chinilas yung kakanina ka-shorts, tapos tapos ako nakatiil, tapos permanent naka-black t-shirt. Manggudak ito. And then, what happened was, nag-champion kami, so nag-public. Nag-champion kami at nga competition. Amaton sign. Actually, grabe damon magkarit. Like hino. Nakadang placenta, which is maiayaan na tira nga banda, Hana. Makarit, one of the established bands na kipato. Yan na. Ang vokalista yan na. Hana. Tapos pa ito nga banda? Anhaganas. Magkarit na mga banda ng Kalaban, hadto Black Sun. Actually, mga nauna pa tira nga banda amon. Kami, hadto nga time, mga baguhan kami. Kami atong mga bagito. Amaton rookie. 1998 kami itong mga bata. Kami itong mga bata talaga to that time. So, nag-champion kami. Di na kami sumili nga, amo na din. So, padayon na kita. Bisan, may nakita mga problema at mga batas, padayon kita. Mga problema kita, padayon kita. Kaya amo na din sign. Kaya imagine na, Balit. kung diri ka moment to be, hain ka, champion da, yun first, actually, amo niya, for the record, that was the first competition we entered as Lost The rest Seamen. is history na. Pinakasyahan ito nga competition talaga. Amo to na amon deal. Kung di rin kita mag-champion, boblag. Kung mag-champion, amo na yun. Bagaduro ba nga deal ba? Come on, for the first timer nga ma-enter hino sa nga competition, tas magcha-champion ka. Tapos damo pa ganun mga Magkarit na. Di rin makasin talaga kung magkaritin duro. As in, kay... tapos si Kuya Jerby, kung sa tunga judge, magtindi talaga. Imagine, just for a school competition, magtindi na. Pira ka songs sa ni dito ka? 2 songs. 2 songs na? 2 songs na dito. Basta may competition, may composition kami hadto. Anong original kasi hadto, it was about Adatamon album. So, and it's about my dog. I hate dogs, but that was the only dog that I like. I don't like dogs. Nagkakada kong allergy. I sneeze a lot. Ito diri ka nagka-college. Tungod ay love na love ko. Pero namatay. So, that was Jewel. Jewel? Yeah, this Jewel. I had that pet when I was like 7 years old. Frog na ngayon naman.
that frog. Hanay na ngayon. Oo, that was the Lucky Charm. Pero hindi kami na-champion at to. Basta daranam. Basta daranam. Posible. Diri balit, honestly. Every time nga daranam mo na ito nga frog, champion kami. Wow! Yeah. Ikaw pa yan. Ato nga panahon kasi, siguro naton, that was the peak of our time. Every competition, tatagan kami in graces. Yung tatagan kami in crush ang Ginoo nga kinahanglan namunin. Kaya pero, oh, Meton battle. okay, sige. Different band law garing, nabulig na kami ito. Pakakabati ko na naman nga, LSR bulig. ano LSR, expect na nga, tato na lang ni paglalabanan, bangin first place, second place. Never na gudin. Hindi na gud kita ni mga dog kung magcha-champion ka, nabulig kita LSR. Anong to nga banda ni mo ngayon? Scarecrow pa, first Scarecrow. ko nga bando. Pag Kakano ka bumuligan LSR? LSR? Suka dito, oh. Nakakatunay sa mo na Cebu. Cebu ba? Cebu. Oo. Ano to? Kasi pag kakasabot namon nga na entry LSR, maray na kami pag alos hope da yun baga. Okay, maram na kami nga. Pero naka-champion ka mo kung di rin bulig yung LSR. Di rin pag kay bago pala lawat Bago Pero pala lawat. iba ko da nera na yati kanto. Iba, no? Iba ko da nera kamadahan to ano na compared na namon nga pag kinuha na namon na to. To think han, di rin pagodiamon siya nga bukalista. Amo Bagat bagay kin pakantalaya. Aksidente lang nga. Oo. So, Aksidente. grab. Karabaw Karagsig and good. boost. Oo. Karagsig, kay balito, ini band good. Kinanglan, sagot pinaka-importante, bukalista. Kay, amo ko dit bagat, siring pa voice it, band. Kundi rin nga rin bagat medyo nga ni, suro simple yung guti, bagat, di rin luwat sagad kaganado pagtukaran. Siyempre kay first name mo makikita kung audience ka, first name mo makikita na stage, vocalist good na yun. Balit. Hindi ka man magkikinit. Not Oh, unless nga uyab mo nga gitarista mo na-crush ka ito. Pero kung Baray. hindi ka takilala, first mo Balito. kikita nit, vocalist good na yun. So, Jerby, may dagot na batian, hey, mo din niya bati ngayon nga nakanta. Actually, I don't know. Hindi na talaga ako nakanta. May tungod dito nga ako Ay, lapang pakianap kay insecurity. Jerby sunod kung mo interview. Oo, actually, i-recommend kay Kuya Jerby pan-scout. No. Diri ako talaga maram. Ano niya nakit na batian na akon kayo nung giging pakantak May niya. crush ka lang to ni Jerby. No? Diri, ganun. I was Jerbs so... ka lahat. Diri, itungod diba, I actually owe it to Kuya Jerby ka nung nakanta ko yan. Wow. Kay ako nito, Direct insecurity. Kaon ako all the while. Pan na ko diya. No, nag-start talaga ko pagkanta. Di na 16 years old ako. Because I really started playing the guitar. And I was into arts. Medyo late na nga nito, ano, 16. Ano? Mo late na itong duro-duruhan. Kay ang akong first love was actually art. Nagpipaint ako since I was small. And then, nasunod ng gitara. Tapos, direct marm actually, kaya ano nasulod ako pagkanta. Sometimes when I sing, ito nga nga, it is so surreal nga, di ka nakaka-believe nga, kaya nagkikinanta. Di lang nakanakanta. Actually, yes. Ito nga nga, bagat I don't belong here, why do I sing? Oo. Diri. Di, nakanta ka ba? Simbahan, mga sugat-sugat ito. Diri. Choir. Nag-choir. Self-taught ka good lang. Direct na kanta. Although, ita akong dad, he was a vocalist of the band when he was like in college sa Manila. Wow. Ano na, jeans. May da, pero diri ako nakanta. At maram ako nga maupay kumanta mo ni Kuya Rex. Oh! Musay na tiya kumanta ever since Musay, elementary. musay. Maupay na tiya kumanta. Hiya ako dito talaga Sige to, Rex! Iya talaga ito maupay kumanta. Ako dito maram kumanta. Ako na gitara. Oo. Baliktad niya yan. Ano, Oo. una ko nga, yan ako ng gitarista. Diri, ako na una ka-gitarista. Iya, bukalis, nakanta na tiya. Mahilig na tiya mga scouting jamboree. Nakanta na Ano, tiya. bulig na ngayon diya? Lapit yan singing competition. Rex, nabuking ka na naman. Nakanta ka ngayon ng Wiwi Jamboree, ha? Dito may Will. Diri. Kanan scouting, kanan boy scout. Boys. Napit yan mga, ito nga nga, gipapakanta. Oo. Kanan mga boy scout. Ay, Oo. nasing Rex to ako, hindi ko diyan nakanta. Nakakanta ito. Gitara lang, iya. Hiya tala. Ako na gitara, diri hiya. Oo. Ma, may
Kung ngayon niya, bagat ging kakaril ko rin niya pagkanta bata pa iya. Kanta na tiya. Kaya hiyan mo upay kumanta, haam pamilya. Ako, direk maram kay, actually, haing katatamayon ka nga, timbusis, bagat pakla, bagat Yun na tama, karabaw. Rex? Diri. Oh. Anak kong classmate. I was actually bullied when I was in elementary. Yung bubuli ako. So that's why, pati pag high school, ito nga ang... So, ito nga di kalani na kanta. ito nga ang ni Alanis Morissette nakuha ko tiya na but na-relate kay iya kay amo nang ginahabat. I was so bullied to the extent that I hate everybody. Nagininom ako, naging probably alcoholic ako by the age of 13 years old. Naging parhubog ako. Okay. So naging usa nga outlet ko was singing in the band. Amo na to yan na. Nga, naging So, pasalamat. kids, ito may nangani ka mo, depressed nga ni ka mo, ayugod ka mo pag-turn Never. into drugs or... Talk to your friends. Okay na lang, may na niya banda. So, nare-release niya ito. May Oo. outlet niya. Ito nga naging sugad to kari nga sa tamong tukar. So that's one way of releasing my angst. Even today, up to yan nga gusto ko nga ipagawa sa kasinahon or something, frustration, disappointment. Gagawas ko pag ginuliatit akong paggawas akong kanta. Yes. Okay, kung bumati nga ni kamot LSR nga mag-perform. Ako, first time ko bumati, era dyan mga panako. Video pa. Di, siyahan good. It kompa good la. It gitara, tunog, it drums, it bass. Halos perfect good combination. Katapos it di pat performance iti vocals nga. Tika nga ubos ka tigbaw. Ngabot ko na inaabot na langit. Basta, no wonder ngayon na nagtitinawagan Battle of the Bands sa 1990s. Up to 2000 pa ka man. May na pa naman sa nga history actually. Way back 2002. At that time, High school pa lang. nag-vev dire. we tried to venture Cebu scene. So we tried to penetrate. Amo na ito, nagkada kami ng album nga. We were actually under an indie label nga Cebu. Ano to? Tiki Sounds. So, we tried to venture Cebu. Kaya that time, diri Manila, anamon target ng mga Tacloban bands. We tried Cebu, to... ha? Gimpe-penetrate naman Okay, Cebu. okay. Sano kami mag-Manila. So, ang Cebu, nag-try kami pag-penetrate at that time. So, ang sinulog, anamon gimbuhat ato, bitugod nga wari kami kwarta, Para yung edit. Kaya ba itong in-declare? Nawara. I'm sorry. Diri, kay kinlukat ato naman. Nilukad. Okay, sige. So, namiling kami pagi. Ma-take na kita? Okay, that's lang. So, namiling kami pagi para magkada kami para sa Hitikat to Cebu. Kaya may tungod rin naman kwarta mga estudyante. So, Yung prenda na yun, pakla. something like that. Something we tried to loan. Ana? So merong isa imon nga may dako no gig ngadto Ayala. Api ko no kita ako sige. Kuan kami na ni guro ko ng pamarasay ngadto. So, pag-abot namon ngadto ha Cebu. Battle ngayon na Ayala. Ayala Battle Mall. na naman. Oo. Tapos nadara kamihan semis. Tapos pagka finals dito na Fuente nga ni ha. Oh, Fente. Fuente circle. Kami nag-champion. Ganon. Kami lagi ako nag-champion. Actually, marisyo pa ko dito kay ito nga nga tungod din kawarayang kwarta. Kasi nga, mga pambugi na ba? Pre, mag-champion nga ni kita. Magsusupercut kita pag uli. Magsha-shopping pa kita. Kaya premium to. 15,000. Wow, At that double. time, 15 million to, Joy. Oo, amaton. Kay winner takes all at to that time. Winner takes all. Sino? Ito nga ni nga, mga, kay, actually, binuyayawan naman ni Simon. Kay ano nga, wari ka we actually cursed him because, kaya wari ka magsusumat ka competition. Kaya nga, Battle of the Bands, nasing ka, gigla. Di rin oo, di makami makatukon Battle of the Bands. It's a good thing pagkanto niyo, waray pressure, waray
pressure. Oo, pero hadto gud man damo ta nam gigs ngadto. Dito. Nga kadungan ngadto namo na ni Hera Franco, Hera Urbanda, Ambassadors. Tanan nga yan na nga Adik. sa kadungan to na. Pwede pa. And then naman na to, pambugay na. Hindi, masakay kitan ko namin eh. Agi daw, kay pag pinalaman ng contest, pinangungol ba na siya, magkarit man na to. Pag magkarit talaga, masaling ka talaga, magkarit-karitan. Anamo na to, ang judge siya to, sandwich. Sandwich nga banda. Di ba? Oh. Maupait, kakaiba. Raymond. Oo, Raymond Marasigan. Himark Abaya pa. Kasi, di ba, Tira Music, medyo kakaiba gyapon ito. So, nagtukar kami. They liked our music, kay medyo different man tamon sound. Diri kami ang parparesan mga Diri min the usual nga mainstream. Kami nag-champion. So, pag uli naman, saan kami muli? Shopping, Gaisano, sakay-sakay ng elevator, wari matakloban ng elevator pa. Elevator, escalator. Escalator. Palinkat bilang musik. Dito nga damo ano nga kuno. At that time, way back 2004. Sama na ito, naduro ng paghinambugay na, no nga. Mag-champion nga ni kita, supercut kayo, wala, supercut, pero to, tag 300 plus. 300 plus na itong pasahe. Tapos kung magbabarko ka, less 100 plus. So, magsusupercut kita. Magsusupercut at masya-shopping pa. Tapos, and fortunately, nag-champion kami. That was actually 2002 Frigo Kontrabanda Sinulog. Uy. Oo, kontrabanda. Tapos Kanan- after ito, may dapat iba nga gigs. Oo, may danamon mga gigs sa Chuckwagon. Ano pa din pa itong Ada mo na niyo kwartad to. Mangus, Okay, damo pero- niyo gig. Diri gad actually ni mga gigs mga libre man. Ang namon ning kwartan talaga was actually it was really miss kumbaga makaigo kami or diri kay that was actually winner takes Mr. all. Hit. Mr. Hit, that's it, exactly. Winner takes all, usa gudla. Wag daog ka. Amo gudla. Usala. Wala, waray na. Pira ka banda. Damo. Damo itong bando. Mas Grabe. nakatupod na itong mga magtindigap nga si mga banda. Iyan, Hira to bal, hand finger chain. To? Chain. Bal? Basta chain. Hira Clemencio. Mga Clemencio brothers. Aside dito kasi may na pa ka mo bagat gimbuligan nga battle nga outside Tacloban. May dagi hapon, puro actually Cebu. And NU Rock Awards. Wow. Kay nagkuhan kami atuhan. Diri talaga kami as in nag-apply para haton NU. Nag-submit kami hin song namon. That was actually mistake nga kanta. So nagata kami Cebu nga NU channel, nga station. So gipapatukar nira Kutuba Manila. So na-nominated kami because we belong nakuha man kami top 10 han in the row. Top 10 countdown han in the row. So kung ka nga ni sakop ka nga ni top 10 nominated ka for NU Best New NU Best New Artist. Wow. So we were chosen among anam kadungan na to ambassadors and urban dub. Ano pa nga banda? So kinanglan to votation. Kinanglan gihapon maukoy ka mo Manila para ni exposure. Pero kami we chose to stay here in Tacloban. Kaya nangingiskwila kami. Nangingiskwila kami at that time. So bukat dili kami interesado nga magkato Manila. Adto. And then nagkadagyap kami doon supposed to be opportunities nga supposed to be mag tour Manila but circumstances nga kinahanglan mo unahon it pamilya. Nice. So waray kami tingad to. We chose to stay here in Tacloban. Pero actually, Simon nga Dande nag-venture sa Manila. Hiwawi nagpa-Japan. And I was the only one left here in Tacloban. Because, kaya ato nga panahon kasi kinanglang ko reglang takanak. Tapos sa amin ito, sumakuba ko ka bombero.
Firewoman. Firewoman. So, ani ngayon taton bagat bata nga drummer. So, kakano sumulod di mo. Kaya ako nakilala, we all know what nga bagat sinisari nga child wonder, prodigy. Hino nagtutuloy mo ngayon pag drums nga bata pa. Ito nga time, wala ito nagtutugdo ako kay daddy, madama to niya banda, tapos nakikita lang kaya nagpa-practice sa balay. Sabi, kikinita lang ako. Daddy means Si Uncle Chibum. Oh, Chibum. Boom! Mau painim na imo. Nga, diringin na imo. Sige, ito mo. Tapos, sige pa dahil. Amo to nag-influence sa music. Tapos, ito ni, papasagdan lang ako na natak gusto mo. Nagdadam sa lago. Tapos, kada nga ni, maaaring asat na practice sa balay, amo tagin tututukan. Interesado kan maringasa. Oo. Tapos kung diri nga ni, nakakwarto mga kator na laki. Kinuhubya ka. Di ba? Oo. So, mga influences na yung mga drummer, sino yung pinapamatiyan? Ang drummer and Slipknot, Joey Jordison, tapos ang Dream Theater, Mike Portnoy. Wow. Mating. Ang bugat. So, kakano ka nagtika ngayon pag drums? At 2 years old na ka. 2 years old? Oo. Gano'n ka itong 2 years old? Sige ka na ito. Yeah, nakapot na yung drumstick. Naabot ka dun. Dere pa. Kung na ito, mo na modification ang pedal, butangan yung tungtungan. Mo para makaabot ako. Pero diri pa kato na drums and full set ko na kato. Percussion pa kato for taman banda nga rasa muda. An kulahig ano na rasa muda anet dira. Rasa muda nga ran to. Paripad to na nakanta. May na jam latte manadulce dira. Yeah. Ada mo tak di parang. Ba baby pa man ko lang takad nga ako na. Ganun. Tapos, ano man, bakit? Ay, maganda nakakita ko ng story niyo, maganda na ka GMA, tapos, ang drummer Franco, bagat, yan maganda ng team mo, bagan gusto man mo, bagat ma-achieve or may dapan niyo, bagan, ano team mo, bagat, as a combat drummer, gusto lang mag tinokar mag-tour bugos sa kinabuhi amo latak gusto mo magtinokar lang. Wow. Okay, i-interview ko kaya magkakada kita ng interview ng ikaw la. Tapos okay, balito, it's combo bagat inspiring nga. May mga kabataan nga. Magkarit, yeah. So, taton future did music scene is secure. So, dami nila nga kuhan. It takes a lot gihapon ni Timo kuan ba imo mga kausap at environment kay kun wala na inspire mo magpadayon maundang may da di ba may kita ito nababatian nga kuang kunta magiging mo payunta pero imagine ako ala kon talaga to expect may makarit-karitan ako nga gitarista. see? Dire. Okay, because gusto feeling ko ato nga dire nasin ba ko nga feeling ko ato magiging makarit-karitan ako because at an early age nagigitara na ako pero dire ako maharam nga na akong gingkatuan harayongan paggitara. Kaya actually amon hiran nagsiring ayaw na pag ginitara kanta na lay okay. Padag kasi ka na gitara ko nakanta ko. First ko nga gig, ako ang lead guitarist, ako ang vocalist. Wow! Baliktad ko. Ano na way? Nagiging interesting man ini. Ano di ba? Yung kalat drummer ano na. Drummer ako before mag-LSR. Ano ito ka interesado ka nga lead guitarist ha?
Kasi singer pa yan. Lead vocals pa. Second year high school, Holin fan kaya po. Dili Holin- sa lalagit diri ko. Nakita na ako kanda Dandi, kanda Simon. Oo. Nakilala kita, although. Ano nyung kakanta pa din? Sino? Ano to? Silver chair to. Tomorrow. First ever na mo nagiga mo na ito. Tomorrow, silver chair ako na. So kaya ka man naging bass? Yan na. Pag-aabot magpa-practice. Oo. Kulang kasi interesado in bass. Tawag nga, practice. okay. Master nga. Nga tanan na lang, puro na lang gusto. Ako gusto ko mag-gitara. Ano daw rin naman yung bass ta. Sige, ako nalaanay. Temporary nga kuan. Hasta nga. Tikay ha. Bayan, kaon ako, Tumukot na. pinakadamon chicks and bass ta mo nga nag-bass ka. Hindi naman. Oray, naku na, harayo na. Harayo na pa din. Okay, kaya tungo na akong papagod, akong papagod man. Pero kay no wonder nga, makarit ini nga, usay ni nga bali ito nga, makarit nga bass ta din. Marap gadla. Oo. Isa lang makarit. Diri, wish niya to nga, pinakamakarit-karitan niya. Dirak makarit-karitan. Feeling ko lang to, magiging makarit-karitan ako. Yun, feeling. Feeling. Ito nga Nagtigang nga. kagudla kwampa, di ba? Ito, at an early age, feeling ko to, magiging makarit-karitan ako. But unfortunately, di rin ngayon nga ito na akong palad. Hindi mo pa. Ano akong kapalaran ngayon, Kunwari ka mamati kang Jerby, gitarista kaya na. oh, kunwari mamati ang Kuya Jerby, gitarista ako, di ko mababar pagkanta. Oo, Kuya Jerby. Kuya Jerby. Kung di ito ngudayin mo na yung Kuya gitarista. Pagkunato ni Jerby Liwat. Kuya Jerby. Oo. He is Cynthia Alexander. Actually, nga akong talaga to kasi Pero hindi natin yung makanta. Good. hindi na ako nakanta Kaya kung talaga. natin yung bully diya nga, diri na. Oo, kaya niyak na ikubo naman yok na nga bukat karabot yung boses. Sige. Diri ko ani papayaw niya na. Gusto na ma-request ako, kami, nga mamati nga. Tumukar ka mo kanta ni iyo. Okay? Okay. Okay. Pakanto kita ha, live room. Okay. Yan. It all takes a little to defend. It belongs to one so trivial, yet emotionally undefined. Personally, for nobody. You don't know what I mean. You don't have to get it all out from your so-called catatonic state of your mind, of your mind. 'Cause it's just so hard to hold on to your sanity, a perfect realization of your stupid imagination. There's no more hesitation. So hold on to your sanity. A picture perfect personality. You don't know what I mean. You don't have to get it all out from your so-called catatonic state of your mind, of your mind. 'Cause it's just so hard
Okay, welcome back to K-Box TV. Ari natin bisita ang LSR. Ayos mo na ito nga. Yung ito ka. Anong title ito nga song? Mood swings. Mood Swings. Kaya no Mood Swings? Ito nga niya mga pabali-balik ito. Okay. Actually, being an artist, bagat artist, musician, medyo may mood swing ka talaga kung ano tinggana. So, somewhat, so ganito ba ang dalaga ng istorya. Okay, i-kwanda ako, bagat i-walk through ako to yung songwriting process. Inot siya, ikot na compose, ano ba? Inot. Actually, it starts, diri ako songwriting. Most na, I'm more on riff, mga riffs, mga pagtikanghan gitara. So, ang songwriting was mainly kan Simon. Hiya to nag-go na pagsurat because I cannot, diri ko kaya magtikang. Pwede ko la sumigundo. Kaya ko maghimuhit, itong sunod na. Pagkat ito nga nagkakala kasi na siya artist block permanente. Artist block. Writer's block. Okay, so Pero that changed. it's been a while since I last wrote a song. So, probably, nagsulat gina ako recently, pero hindi pa tapos ito ng kanta. I'm still on the process of making new songs. Okay, medyo naihaan na because I tried to focus on my family first. So, Mood Swings. Bagan, nga, I was on, ginihimo ba ito niyo yung pares kaninang istorya na itutuyo ba nga magiging sinkopado iya or diri? Yeah. Oo. Actually, di ito tinatuyo kay naturally hidden this sinkopado. Hindi sinkopado. So, sige, mood swings. Wagat sinkopado ano niyo pag-start kasi ang baga ng 90s, baga seldom lang ito na himon mga syncopated ng mga music. So hinod ko rin niyo baga tag-promotor rin nga pagka-syncopado niyo. Kamaturan actually. May na kami actually kagrupo nga inborn syncopated na talaga. Yeah. Syncopado talaga. Yeah. So, di rin naman kasi gimpeper sa to sa nga tao to do mainstream. Kunhain ka at ease. So, ginsusubay namon kung ano itong gana nimo. Itong LSR as a band is different from what you call mainstream. Iba tamon tunog because we try to harness individual talent or individual nga capacity kada tao. Oo. Di rito kinahanglan nga because mainstream, uso. Ikaw mo na suba. Na. Actually, permanente kami ito, nasa lungat ko na ito mainstream. So, namamati yan syncopado, karag singon, diri yan normal nga 4/4. Oo. So, na siya 1, 2, 3, 1, 2, 3. So, di man natural born. Dads! Oh. Gisa nila. Kaya siya sining Risa. Mabakadi ako ha. Kaya na sing Risa nga natural born syncopado ka. Kay imbis nga 1 2 3 4 baka 1 2 3 4 1 2 3 4 5. Baka ka dito nga napapakulubing guti nga. Sige daw ha. Paano syncopado daw? Sige daw. Like sa namon nga kanta, like there here 4 nga beat nga kuan bagat out time signature there 4 bagat. Di ka kakuan, i-happy daw yun. Direct nakakakuan. 1, 2, 3. Yan. So, 5, 4. Nasubra. Oo, pasubra nga usa katas na balik dahil na balay. Oo. Kay kung di rin kaliwat drummer nga makasunod dito, aray, good.
Kung ma-headbang ka na, sugad. Tapos di kaya, sugad ka na. Sugad ka na. Kaya kakuri man ito, dads. Anay, ganado man pag kinitaan hindi mo board. Kung makita ka mo't board ni Dandy, tingko sa nga mga dream board at mga gitarista. Bali daw. Dads, i-walk through ako ni mo gadget didi. Ano first start it mo chain, sinisering? Start akong chain, mid ako wireless nga, line 6, amot natin kang, inihiya, tapos makaliya tuner, tapos makaliya wah, tapos mid ako bagat, bagat noise reduction hiya. Gate. Tapos pagkadiha gate, makadiha ko compressor, kuang kulay ni, sugad kulay niya nga di kay para in makadjust itwawa. Kay itwawa usually adi right. Takay wala man ako nagamitin akon leg, ita akon tiil wawa. Wala man. Nagpa-customize akon board niya wala pa. So tapos katimat compressor nga distortion. Photo booster katapusan. Amo nito, mga distortion. Amo niya input nga diha front hit amplifier. Katapos adiya nga mga effects, mga modulation delay, chorus, tremolo. Duha mo delay, ano? Dilute niya send and return liquid amplifier. Okay. Takpakabaroy niya amon sinisiring 4 cable system. And loop niya. Yan, mas ginsusugan ito ni Dandy kay para mas clear it iya ambient, it iya mga modulation, di rin nagahalo di dait, iya mga overdrive. Wow, ano yan nga Mel 9 pa di? Quality niya, bagahit... Sige daw, sample daw. Bagahit mga blowings, May synth ano, may synth. synthesizer hiya. Amo ito gamit. Wow. Tapos ano nga dito? Dito, kuha ni bagahit loop hiya, looper. Bagat Mas pwede ka na mag-lead, Pwede ka na mag-lead. Pwede kaya po nila ginagamit mag-practice. Wow. Kay usa ka man lang ang gitarista. Usa man lang ang gitarista, danay may danamon kanta nga. Itiya rhythm, ginlulup ko katapos ma-adlib na ako. Baltok. Baltok. Kay para di riya magkukuryan pag lanat-lanat mga sundot-sundot. Wow. Tapos amin yung mga power supply. Amin yung mga isolated nga power supply, ano? O, iba good lahat itilahatag ng kuryente isolated nga power supply. Wow. Ano man, naperad kantida din nga, bro. ay, may makabaroy, ray, nalay. Humigit kumulang or more or less. Ito, humigit kumulang more or less. Ano ni Dads? Dream, ano timo bagat? May na ka ba? Dream gear o wish list nga bagat? Gusto ko magkamaya din Gibson R9 nga Lemon Burst. Wow! Idol nga mga gitarista. Nuno Betancourt. Tapos si Guthrie Guban. Patay! Fine, sunod may nakas. Sur nga gitara. Ano kita kan? Carl. Weapon. Kaya na, Warwick, first break, pero pagka dream bass ko, kung makatry yung LG, custom bass. Locally made, FYI, LG is made here in the Philippines. Filipino made ito yung
Pero nga, naka-connector, naka-abot na ito dito sa US, naka-connector yan na damo nag-appreciate itong mga foreign artists nga mo pa talaga quality natin kung hindi mo nga based din. Maganda makikilala na, no? Kilala na niya. So, Simple lang, simple lang ang setup. sige, set. Simple lang ang setup. Tuner, may dako tuner, chorus, katapos preamp. Nito. Bass compressor, katapos preamp. Amo malit, bagat ko, baga, parang di rin makomplikado. Technical ng duro nga yating ipindan din na yating gadget dito. Iniya, for starter, bisan nilera compressor, katapos may daka preamp. Necessary ko na may compressor ko na bass, ano? Good may daw. Okay, danay, nasusobrang kita pag gana ba taton kablit ba, mapigot may daw compressor. Na napantay nga tanan ni Timo. Tanan nga interview ko, pero may ko dira may bass compressor. Importante, tuner gap. Ako rito mo ka rin yabag. Ang pagsulod ni mo ba, ang pag sa bassist, wala ka ba Korea yung pagka ng mga pag-siprang kan Simon mga parts? Challenge. Kay usa ko daw nila nung kaprakto siya yung yan. Sino pa man lagi nagdidinaog, nagchichilampyonon na LSR. Kami, starting pala kami na among kalungaringon banda. Siyempre, nalook up ka budera. Although, nangangalas ka nga buling na lotera. Pero ito, gilulook up ko talaga. As personally as a bassist, gilulook up ko talaga kay Simon. So, it was an honor and a challenge niya kung nag-learn ko niya. Bulig ka naman LSR, naghihingyap ka nga, bumulig ka mo Tron Battle of the Bats. Kasi, siring ba, kung natin ka na sure win. Labi na nga, itatago lang ito ni Rizan, pakla nga. Okay daw. Adi na natin kuan. Yung newest member of the band, narit drum kit. Hello. Hi, Mot. Basta. Kila. Ganado man team setup. Sino nag-setup yun Ako la. Ay, sige na, may grand tour daw ko timo kuan yan na. Ganado, oh. Ako lang na to. Sige, starting on your left. Ako nga di, ini nga China, modification kon splash nga di. So, stuck kaya. Nag-iba yan tunog. Na parang dahil niya tunog. Diri pasan, adi nga China nga na resonate pa, na sustain pa ya. Okay. So, di hi-hat, tapos O yan ini nga gutiye nga gid kala ni Mike Bow. adi splash ya. Nga butang ko igbaw. Splash ya. Tapos adi gihap ang guti. Na splash. Sa adi gihap, Sadi. adi ride ya. Adi amo na yung dako nga China nga bag-o. Bagong ba nila, no? Adi pan price tag. Oh, mga ano price tag. Ani mo, snare, bagan ganado man ang tunog kanina, bagan diri yan usual nga nababati yan. Amo adi yan Pearl Masterclass. Oo nga. Nga Ano niya? Bagan bati ko, copper? copper. Wow. Amo di mayon nga snare? Amo yung snare nga gusto. Amo di tika nga bata ka pa. Bata ka pa man yan. So ano ti masisira ang pagbulig ni mo nila sir? Bagan challenge bagyaponan Oo. pagsunudan yung bayaan nga pwesto ni Wawi, ni Ken. Oo. Dapat to nga challenge gyap. Nayara ka na dito ng mga singkopado. Although hirara na kon singo pa may dala parts nga nakuan lang ako nga. Wari manira sinisiring nga ihap diretso lang. Diretso na. Oo. Okay, sir pa nira feel la, no? Gut feel la nira kung ano. Warera pina-follow nga bagan formula. Basta kung ano tigat, kung na dictated song, amo tigid susunod. Nga iba man gyap yang nga vibe nga music. Aamon usa nga banda ko nga singkopado gabit iya pero maari nga sa gudli iya. Pero ani may day at chill la part tapos kon la ba mga fill-ins more rudiments nga part nga na singkopado tiya iya. So, kung kaya pa na bagat may ka na baruan gap ng mga still learning, di ba? Pero may kinakon nag-strive nga. Di ka makukontento nga, makarit na ako. Di ka nalugod to na babaro. Labi na kay gusto niya mag-tour. Huwag tinukarakuan. Ito, dako timo nga mababaruan dit mga kuya na natin. Kailan man lang nga kita. Sige na, mamamati na lang kami utro ni kaduhan niyo nga kanta. Ano yung title? All About You. All About You. Hinad to.
Generally, actually. It's about itong tao ba nga diri perfected world. I mean, but makikita natin, bagat iba-iba nga perception tao. You live in a perfect world or you either live in a wicked world. So, dito. Papansin ko, puro about tawa na tiyo song. Kind of. Bagat actually, Or behavior or attitude, something like that. Oo. Partigya po ni Tamon mga kalagaringon na mga struggles, ngunit ang kalagaringon na mga kinaya. Okay. Message to aspiring musicians or di nga ni ang mga nagtukar na nuna nga yan na nag-stop. Actually, ita ka masisiring la, ang mga barabatayan nga generation, it's never too late to start. So, I started late. You will never know kung hain talaga ito ni mo drive. Ang paraliwatan ang mga nag-stop, pare, balik ka mo, mag-irok. Babalik-balikon ka mo. As what I said before to my friend who stopped because he started working in a white-collar job. So, I told him, ako, pare, bumalik ako because it is really my passion. Gusto ko kumanta. Ikaw eventually, mabalik ka gihapon, bisan tadong kaya natin min kakatuan, kay maaram ako, mabalik ka kunti kang kadiin. May dago dito sinisiring nga bagat girok or katul nga kinatulad mo na, no? Yun. So, ang mga nagundang na, panlibre na ka mo. Kaya daw na tiyo ko na balita. Sige. Before kami magtapos, palakpakan na yan, LSR. Yes! Salamat nga, iyo kami tagahanin opportunity nga may kastorya ka mo, tapos bumati utro niyo mga ganado nga tukar. Bisan, bata pa kadto. Salamat. Yes! Nakamati na gapak. Balito. Magtatapos kami, pero may na ko ipapabilin nga motot kanan K-Box, which is nga we nurture, we value, we recognize. K-Box TV, one cam, one shot. Yes. It's all about you. It's all about how you went and opened this wicked world. It's all about you and your stupid games. It's all about you. Staring at the moon, starting a conversation, taking risks from you, putting in big stupidity. Your blank stares casting from me, and your inner soul says it's all about you. It's all about how you went and opened this wicked world. It's all about you and your stupid games. It's all about you. Uncertain what should be done, exhausted from being what you are. Your twisted life, it may seem, for no direction is being followed. It may be dark, and it has no meaning. Just try